Hindi ako nagsuklay today, so medyo maganda ang bagsak ng buhok ko. Saan makakabili ng ng newspaper? Bumili ako ng diaryo, tapos ito. Pinag-iwan ako ng ID. Kuya, ito. Ma'am, gusto niyo magdala ng number? Ayan guys, naglalakad ako papunta sa therapy ko. Hindi ako nagka-car at saka nagpapahatid dun sa mga pinupuntahan ko kasi nasa village naman. So, I could walk around. Sabi ko sa parents ko, ito na lang yung exercise ko. So, hayaan na nila ako maglakad papunta sa mga tinatherapy ko. Pero nakakapagod kasi first time ko mag-afternoon. So, ngayon lang yung mainit pa. May visitor tayo today. Lagi na lang siya visitor. Hi, Miggy! Follow niyo siya sa TikTok. Mix Talavera. Mix Talavera ba? Mga K-pop dance covers. O, ikaw, ano? Ala, assistant lang. Ganun. Assist lang. Ganyan. Yan na, picture na tayo. Picture. Hey. Bye-bye. Ay, yung pagkain niya. Take out. Yes. Okay. So, ayan guys, nag-Korean night kami ngayon at maglilinis na ako. Hindi na ako nag-video kanina kasi ang tagal namin di nagkita ni Ana. So, nagtsikahan na agad. So there guys, nakapaglinis na ako. Kikita nyo naka-scrubs pa rin ako. Dapat kasi maliligo muna ako bago kitain yung friend ko. Pero nasa labas na sila ng bahay at kailangan na namin mag-order ng kakainin kasi malayo pa yung uuwian nila. Talagang they drop by here lang to eat. Tapos malis na. Super girl, makikita niyo sa mga vlogs ko dati. Si Ana yung lagi kong kasama sa Korea. Siya yung nilagyan ng hashtag ng mga dating viewers ko na hashtag Koreana. Kasi, ayun, siya talaga yung K-pop fan na friend ko na dati inaaway ko at ngayon dami na namin na pag-uusapan. So, ayun guys, lagi kami nagkikita kasi sa Korea. Hindi namin plan mag-Korea together, pero lagi nagsasakto na nandun ako, nandun din siya. So, may isang araw na nagsasama kami or isang gabi na nagsasama kami sa Korea. So, super fun, super miss na namin. And there, super na-miss ko siya kasi dati nung college, literal na everyday kami magkasama kasi same condo kami. And now, 1 year kami bago kami nagkita today and super rush lang nang hindi namin plinano yung today, bigla na lang punta sila dito. So, ayan. Super happy today dahil nakita ko yung best friend ko. And second guys, pagkaalis ng best friend ko, nakita ko yung post ng anak ng patient ko today. And ayun, super tuwa nila sa progress ng patient. And guys, hindi ko talaga planong kumuha ng pasyente at all. Pero kasi ni-refer sa akin to ng pinsan ko, so tinanggap ko. And there, I'm so happy. Kahit ako kanina, tuwang-tuwa ako umalis dun sa bahay ng pasyente kasi ang dami namin na pag-usapan. And I'm just so happy. As a speech therapist, I'm so happy. So, ayun. And guys, maliligo na dapat ako. Pero gusto kong pakita sa inyo yung dinala ni Ana. May dala siyang box. At bubuksan natin yung box na to. Wait lang. Kasama ng box na to. Eto guys. Oh my gosh. Guys. May kasama siyang yugyum. Yugyum lang yung nakuha kong card. Pero lahat pala ng members to. Ano ba yan? Di kasi ako nanonood ng mga video ng opening album. And yung keychain ng last piece. And guys, tignan nyo yung isa pang laman. Tinanong ni Ana nung isang araw kung sinong gusto ko sa 17. Actually, hindi pa rin ako decided sino yung bias ko. Nasa ako, Jonghan, DK, tsaka Joshua. So, yun. Yung apat na yun. Minsan nasasama si Wonwoo. Pero yung apat talaga yun.
Pero etong lalaking to, si Jonghan talaga yung hindi natatanggal sa bias list ko. Like, every song that they have, lagi ko talaga siya napapansin. So, love na love ko siya. And love ko yung pagka-evil niya. So, ito na ang semicolon natin. Alam niyo ba't hindi ako nakapost ng video nung Sunday? Kasi, buong araw ko nanonood ng Treasure. Pinanood ko yung Treasure Box, Treasure Map. Hinanap ko yung mga Treasure guestings. Hinanap ko lahat. Tapos, nung nakita ko yung mga age ng Treasure, ang tanda ko na. Ang babata nila lahat. Pero love ko pa rin sila. So, guys, kailangan na natin i-end to kasi maliligo na ako or else mas mamamagalang tong mukha ko at hindi na sila mag-heal. Pero, for now, ayan o, ang ganda ng kamerang to, kitang-kita. Ayan, nakikita niyo ba? Bibigyan ko kayong update in a few days. And, tingnan natin kung mawawala yan. Kung di siya mawawala, babalik kami sa Derma. Morning! Hi guys, so tinapos ko na yung video kahapon. Pero, ayan, tutuloy natin today because I'm gonna meet another friend today. So, nandito isang friend ko. So, may meet ko sila. Medyo ganito yung boses ko kasi kakainom ko lang ng gamot pag morning kasi nagsisneeze ako and it's first today. Super sakit. Wait lang, ang dumi ng salamin. Meron ako nabiling wipes na panglinis ng salamin. Kaso medyo mahal yata kasi hindi ko nakita kung ilan wipes siya. Parang 20 lang pala yung laman. Kala ko madami. Ito yung pwedeng gamitin pang wipe ng Tapos pag natuyo siya, hindi siya nag-leave ng mark. Naglinis. O sige, I'll go back to you later and I'll see you. Hi! Hi, Gab. First time ko mag-parade grounds ulit. Behind the scenes. Magpipicture lang sila. Samgyup night! Hi! Hi! Hi guys! Same routine from yesterday ngayon. Nagliligpit na ako. Umulan sa labas. So, medyo rush. Dinala yung mga things dito. But there. I'm just gonna wash the plates and I'm gonna head to sleep or I'm gonna work first dahil kailangan na natin upload yung video na to. 3 days na akong missing in action and meron nang nag-message sa akin sa Instagram tsaka sa YouTube na ate, miss you. Miss ko na din kayo. Popost na ako ulit. Medyo yun, nag-stop lang ako. Pahinga lang guys. So there. And makikita nyo sa video na to what I've been doing. So medyo chill with friends lang and tonight kita nyo kanina, I was with one of my friend and yung boyfriend niya. And humabol ulit si Ana, kasama niya friends niya, and one of our friends, si Lian. So, di na ako nakapag-video kasi yun, catch up. We've seen each other like a year ago. Oo, nung nag-start yung quarantine a year ago. So, madaming kinatch up. So, ayun na guys. Huhugas na ako ng plato. Ito na, tulungan niyo ako. Habang naghuhugas ako ng plato, usually nanonood ako ng something, kung ano makita ko. And right now, gusto ko din manood ng anything here dahil hinihintay ko yung text ng friends ko kung nakauwi na sila. Gusto ko kasi yung ganun, titext ako if nakauwi na.
guys, thank you so much for watching this vlog. Medyo madami yata nangyari, but I hope you enjoyed and I miss you guys. Alam ko na miss ng iba na nagpo-post ako everyday. Magpo-post pa rin tayo everyday. Medyo nag-break lang ako. So, ayan guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit the bell button. And see you in my next videos. Bye! Cheers!